Wash out sa inyo mga kabagis. So pupunta tayo ngayon sa Pulipul Island. Sa totoo lang guys, first time ko lang din dun sa Pulipul Island. Kasama natin yung mga tropa natin, no? Saan nga ba ang Pulipul Island? So guys, ang Pulipul Island is dito sa amin, sa Bani, Pangasinan. Dito na mga kasama natin. Ah! Sinong paeng? Ah? Bilis ka eh. So, ano yan? Babalik yan dito? Babalik yun. Mga kasama natin. Diba? Yung isa nagka? Pagkasama mamaya. Ay, masyad dugong! Kaway ka lang, kaway. Wow! Saan pupunta? Ba't wala kang mask? Ba't wala kang mask? Ay, mga kasama natin guys, no? So ayun guys, kunin na natin yung pinadeliver natin sa Alaminos, Jollibee. Siya. Nasa may tulay na daw. Kasi guys, dito sa amin wala pang Jollibee or McDo, ganon. Kasi probinsya lang dito sa amin. Okay. Yun na yata no, yung ano. Nakapula yung ano no. No, helmet no. Mga taga-Bani or kung pupunta siya ng Bulina o kaya Agno, Mansalaminos ha. Chat nyo lang yun guys, chat nyo lang yun. O Mansalaminos. Doon sila, ito sila. Yes, Jollibee. Ay, Jollibee natin. Dami na ba? Pero kakatapos na lang sa kanil, Bani sir eh. Ay, Bani. Sir, yung drink sa atin sir. Nakano lahat? 700. Ay, Daga na 150. Opo sir. Kuya, anong pangalan mo? Gilber sir. Oh. Shoutout sa'yo no, shoutout. Thank you sir. Maman Salaminos. po. Oh, yan. Na-deliver na kayo. Kuya, thank you. Opo, thank Ride you. safe. Thank you ah. Thank you sir. Sige. Tara na. Let's go. Paul, volleyball na to. So tara guys, samahan nyo kami. And 3, 2, 1. Whoops! Bago ko umpisan muna, kung bago ka lang sa akin channel, don't forget to subscribe and click the bell button para updated ka sa lahat ng mga videos ko. So peace! Guys, magpabagas muna kami. Ayan. Bagas muna tayo. So guys, stop over muna tayo habang hinihintay natin yung mga kasama natin. Mukhang nawawala yata kami ah. Medyo malayo-layo na rin yung narating namin. Mga ilang minutes na tayo nagra-rides tol? 30 minutes o kaya 20 minutes lang. So yan, dito na namin parking. So yun, tayo na lang namin yung kasama namin. So yan guys, yan ay sundo natin. O yan. Wash out! Ngayon sasakay na kami, di ba? Yan. May service tayo, may service. So, dito na tayo sa sasakyan. Hoy, may mga ano ah. May mga nyug pa. Nice. Ayan guys, dito na kami oh. Alright. So, yun. Ay, bakla. Shout out na pala sa mga viewers ko dyan, oh. Mga kapanglan. Alright. Hi guys. Hi madam. Jake. Hi! Jake, ano? Hi.
O yan na yan, pinikpikan ba yan? Anong luto natin dyan, boss? Itab. Pinikpikan? Oo, may itab. Itab, where's na itab? Laki niya na! Ah, Ay. ayos pa may pay natin dyan ah. So pagbablogin muna natin mga tropa natin. Oh, mag-vlog kayo. What's up? May black label na tayo. Watch out, watch out. Yung mga kasama. Madam, anong niluluto mo, madam? Chaupan! Chaupan! Chaupan. Yan, pinanood niya kahapon. Utang-utang ka man. Oh, binta ka. So ayun guys, dun daw yung Puli-Pula Island. Doon. Hindi tayo makakapunta doon ngayon kasi mahalon daw. May bagyo daw pala. Mga kabagis natin. Mahalon daw kasi sa party doon. Mahalon daw dyan. Kaya hindi tayo makakapunta ngayon. Yan, nakikita mo ba yan? Eh, nakikita mo yan. Hindi sa akin yan. Hindi sa akin yan. Subscribe Budget TV! Wash out kay Remark Espinosa. Wash out kay Julie Fonteliera. Wash out kay Patrick Camarillo. Wash out kay Ken Soria. Wash out kay Tita Lynn Olivo. Wash out Ron Bryce. Wash out Dexter Dakayanan. Wash out kay Mark Ken Untalan. Wash out kay Richel Padlan. Wash out kay Giselle Aquino. Wash out kay Zaira Aurelia. Wash out kay Abby Okwaman. Wash out kay Joanna Bucarin. Wash out kay Scarlett Arizo. Wash out kay Sheila Cacho. Wash out kay Jehan Alab. Wash out kay Marian Digano. Wash out kay John Welter Rarang. Wash out kay Emmanuel Orteras. Wash out kay Arjen Torres. Wash out kay Fevelin Bermudez. Wash out kay Leron Moyvian Harme. Wash out kay JV Salvador. Wash out kay Linlin Ortaleza. Wash out kay Pritzilou Ikban. Wash out kay Arian Harme. Happy 1,000 subscribers! Maraming salamat po mga kabagi. At sana abangan nyo pa ang mga next vlog ko. Peace out! I'm good, I believe I got it, I believe